Indians, blessed Sunday, no? Happy Three Kings po sa lahat, no? Mga Indians, ito kami sa may pigar-pigar, no? Dito sa Pangasinan, sikat ito, no? Kaya sa Pangasinan yung pigar-pigar. Tara mga Indians, tingnan natin yun sa loob, mga Indians. Indians, no? Ito, yung pigar-pigar. Ito yung mga Indians, no? Ito yan si Dang yan, no? Kaway ka Dang. Ayan. Ayan. Lupang seriano yan. Anong masasabi mo dito, Dang? Mamaya na ko, kain pa. Oh, kain pa daw siya. Bro, anong masasabi mo yan sa sabaw, bro? Masarap, bro? Kalamansi. Ito yung tropa. Soriano? Siyempre, paano masahe mo sa ano to? Sabaw? Ay, baldag! Hello, hi! Ay! Ikaw niya, kaya niya! Hi! Ito si Che from ano to? From Mindanao. Si Che. Kaway ka, Che. Kaway ka. Ayan yung yes ko. Kaway ka lang. Tina, ayan Tina. Kaway na. Ito, kakargaya yung kapoy sa namang istese. Ayan si Bibi. Bibi, kaway ka, Bibi. Wala dito ye, plus na tama na please. Dyan. I-edit daw, muna lang yung copy na Ito si Hazel. Putangin na, yung mga tayo. Ayan si Amy. Ikaw, Ning. Kaway ka, Ning. Ning. Kaway. Okay. Pong. Kaway ka, Pong. Dairos. Tang to my plus. Ikaw ba rin? Original. Oh. Napunay sa Gigi. Nakong. Sige po. Yan, si Ulyong yan. Ito si Ming. Hello eh. Hindi tao. Si Ming yan. Sino ba si Alvin? Tingnan mo yan ay. Si Alvin. Tinawag mo yung magandang pangalan niya. Emily. Ito yun si MVP. Ayan si Jilin. Jipoy. Tapos yung si Bro. Ito from Makati ito. Popong. Si Tuneng from Makati. Ayan si Ate Che. Hi! Ayan si Kagawad. Oh. Nanay. Wala akong kutsara, bebe. Oh. Sabihin nyo. Figar. Ako sumain ako. Nyak. Ito po yung anong pigat-pigat. Ayan po yan, so. Pigat-pigat ito po yung. Ayan. Sarap. Sarap niya. Kalau main. Jual ke walun tu. Betul lah. Tapos na kami kumain mga Yans, no? Dito sa may, sa may B&B Pigat-Pigat, no? Ayan, si Yang, no? From Aguilar yan. Ito mga Yans. Sel, Amy, nako, uwi na kayo nakong? Okay. Uwi na. Chelsea May, uwi na kayo?
Hi! Hello ba? Ano pangalan ko? Ano pangalan yan? Ang pangalan ko? Ay! Uwi na kayo, Jinjin? Oh, uwi na. Uwi na kayo, Je? Uwi na. Uwi na kayo, Yung. Ah, nabusog kayo? Nabusog kayo? Ah, nabusog. Sila. Nabusog ka na, Kong? Nabusog ka, si May? Si May, nabusog. Ayan, from ano yan? From Lagindingan, Mindanao. Si Cheralyn. Tangkas na Mindanao, Cheralyn? From... Ayan, si Asir. MVP, napusog ang MVP? Napusog ka? Okay. Busog, busog. Ayan. Napusog ka, Mare? Ayan. Neng, napusog ka, Neng? Sa'yo, napusog ka? Ben, napusog ka, Ben? Oo, napusog si Alvin. So, sika, Jiboy, napusog ka, Jiboy? Jiboy! Pili ko, napusog ka? Okay. Napusog ka, Jelen? Okay. Ano eh? Oo. Kagawad. Yan, tingko kagawad. Sapon na kagawad. Tingko sapon na kagawad. 5-4 daw. 5-4 daw, 5-4. Okay. Okay, dito na siya. Ayan, si Ate Chi. Salamat sa hapunan, Ate Chi. Salamat, kagawad. Natitikol naman natin. Ayan, ayan si Tonet. Si Yampong. Tara na. Walang kuhan niya kanina. Maraming sakyan kanina. May kutsi. Doon, di kagawad. Pwede na kami.